Saguday nga tisud at ti pakasaritaan ni Simon nga napoluan. Alaka. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manom nin. Nasimang petak ni ti balay Sabado nasdaw ni Jessa asawa. Sabi kas na tropa, Simon. Kasalasan ka nagsweldo ah. Nagsweldo ah, maudi nga sweldo. Ito eh. Sabi nga maudi ko na. Ha, nalay opak. May saka na giti, naikat. Kada kang rabat separation pa eh. Next week to siguro, may release na. Kada, sabulak manin sa baling trabaho. Basta gagangay lang ti sweldo. Maikat ka pa ti trabaho, nagrikat agsabol trabaho. Nagrikat ti biyag. Di ka tumat ngamin mayat, di bagbagak. Bagbagam nga niya. Mangalala ni Manong Henry, ti kadwana. Kadwana nga. Amo nga tayo negosyo na. Aglaklako iti ikan. Mayat nga dito nga sweldo. Di talaga, salita kayo ang nagkayong. Diyan mo na layup ka. Tayo rekomendara ka ako ma. Wala na tawag kang manggindi. Mabigla nga, tatawag ka. Sige. May mayat ka no ka. Jakpat amo no, nataramida. Kaya sura na ka ni Manong. Sura na ka ni kayong mo. Nabinas na dyan ang negosyo na. Dadat imasunsan da nga, nagasawa. Kaya dyan nga asawa na. Diyan asawa na, isot agbanda, diyan pwesto da, diyan tiyandaan, naglakot ikan. Tiyont aramidin ni Manong Henry, mapan agala idya, pagalalaan, danunan natin ikan. Nadaraglukan na. Mapansa diyan paggapuan na natunulaklaka. Di pananggatang na. Sanan to, kargaan ta pwesto da dita tiyandaan ni Mrs. na, ni Ipag. Ket no agisorsor. Agibagsak ka rin iti tiyandaan. Anong artubrak? Kaya oras siya drive, damo mo drive, damo lisansya. Uno saan, tulong ang nagbagkat, nagikarga, kaya naglako. Apay nagsanay ka. Sige, tawagan nga nun. Barbaring agkasurutan kaming agkayong. Tinawagan ng road manong name ket dagos ng baga na rugyam to kano into bigat. Masapa ka mo pan sa balay da. Tagkuyok kayong agpamyanan. Tingi agkatang nga na kitay nasapa nga dumteng na mangalap. Anong ordinas ka ng itugot ko? Ket pagsukat ang siyempre, aglangat ka, nagsukat ka, uno sa angat, mabasa ka. Babangking orti bye-bye. Mamon yung sabten, na kita mangalap. Makunam. Sige. Inton bigat nga rin. Sapaan na kariingan. Alas 4, dakang to di balaydan. Asos, gawin mo tanong masapa kayo ngagpamyanan. Nagsangpad na kita mangalap, alas 6. Nagkasurutan nga ng kayo. Kagayat no, anya ti ibaga ni Manong Henry Ak, tungpalam. No, anya ti ibaga naman nga, no, anya ti ibaga na nga maramidem. Yeah. Sige. Nasapa nga road Manong Nemi, nga anda iti balayda, nakaring gaya minisuna. Manong, daakon. Ay, Simon, siya mo kasta. May ka. Tinstrakan ka, ha? Dito tulugan ta. Ito panakilin. Kahit nang asawan, atut karga ng ikan. No, atut magatang. Ti aramidan ta, kargaan ta dito nga, tiklis. Sa ta, ikarga.
Nakik mo. Ito no, makagatangtan, no anyo to nga tiyandaan ti umunata nga matapar, masapar, idya ti papanta. Ikan. Ikan. Sa bagay, malasin na tilugan. Ito yun ni Henry. Naglakot ikan. May damit tanong ka. Karamidan ta, ha? Agtulagan ta naman ang presyo. No katangan ta ti 250 per kilo jay, ilaw ko ta 350. Ada sang agsot ta per kilo. O, kwentakan. No makalaw ko ta iti sang agasot nga kilo, ket sang agasot ti ganansya ta ti per kilo. Ano ganansya ta? 100 times 100? What? 100 pesos times 100 kilos. Ano? 100 times 100, 1, 2, 3, 4, 10,000. 10,000 ti ganansya ta. No makalako ta ti 100 kilos. Apo. Pagguduan ta ti 10,000? Manorod. Suldong kalata na. Ti per day. No? Makibiyangan ko nga ganan siya. Negosyo dito, pag tinagan siya, ganan siya. Kitsweldong kalatan. Manot sweldo ka per day. Manot sweldo siya pagtrabahoan. 700. Oh. Di ikang kati 1,000 per day. Mayata naman no. Depende no kasanod ka adota. Aduman mga maglakwan taon o basit. Basta nakapix lang sa ribo ti per day ko. Sige. Ngayon, hanga 8 to 12, 1 to 5 hanga 8 hours. Kasla ko maita, nasapatak. Baka sa tanto lang makawit ti rabi. Hindi kahit nang usawon nga adung oras. Adung oras Hantamat kang ka na nakasdi, relax na mayat diya Sila papandalag, paspas yan. Oh, mayat ka? Ano pala sa pulong 1,000 per day. Ay, sige manong, mayatak. Mayatak, agasam dati, nakwenta ako, no pitong aldaw, di ata 7,000. Nagkuyog kami nga road, manong namin nagpamyanan, kat kaputa, muktag drive. Sige, nag-drive. Sige. Eh nga manong namin, nakadanon kami, madamat. Panagsang atin, di kita mangalap. Kasano nga doon, nakaon na manong. Da sukik dito, 5 di kiti sukik. Aray! Ay, di dyan ni Henry. Yung uray na ka Pagmantandakan. Nung naladlado ka na kalakuma, intend nyo ka nagtitado mga gatang di nakalapam. May sangang kanda diba? So, audo ita, mataan. Mayata. Sa darakal. Ito may isang bukal dito, nung talo nga bukal, may 1 kilo. Okay? So, kinagarod yan nagkilo. Idida mo manong nami medyo marigata na tagpagkatak Pagkat kam nga doon. Sige, umuli ka. Turo mo dyan. 150 kilos. Di, at 15,000 mon, manong. Una. Numalako tamin. Nuhantamala ko agad, serbi ng ada ice. Canada ice na nga talaga. Sige, mabatan. Sige lang nag-drive Ito kumapay may sa kadwata. Marigatan na nga nagbagkat Kansi ka kumat manager, saan ka nagbagkat? Super nga susuldo Susuldo na di bagagkat. Kaday? So na lang, takil di sweldo kim si ka. Mangot sweldo, 3,000. Kaya makalak to di sweldo, 3,000, katag ko kinibakit ko, kanan siya. Malak sila, may kasadya magasolina. Yan ang yaman ng expenses. Mamigat tamet, mangal daw ta, mangrabi ita, uminom tapay. Jet ang ikaten. Wala Libre inom.
Libre pa kaan. Basta ili nga madalapos madalanan mi manunemi kam tiyendaan. May sa gumatang met manunemi nga dikitimit lang sumublat nga negosyante. Di 250 nagbali nga 350. Manunto nga tamat di ituon da. Bahala daw tanan naman ituon da basta tinaskan kita makasang agsot na per kilo. Makalawas manong nemi nga dire-diretso. Di kada damat 7,000. Mintat nga gusto manong sweldo. Pinaornong ko. Ito ni, 7 daw, 7,000. Di may met itan, di ba? Imidi? Pangarod. Ana, narigat, nalaka. Medyo narigat, nalaka. Medyo gin-enjoy mo da tao. Marwamak naman lang. Di ako na magkasurutan kayo lang kayo. Kasurutan kami at agkainuman kampay. Agkapulutuanan kami pay. Ano pulutan yung oras? Di agtuno kami di ikan. Presko nga agtuno mo saan ka tumalap kami sa aming templay na kilawan. Ang kang iti may isang aldaw manunemi basit tinaa nagatang mi. Ito yung tsak timologid to yan. At sangaribong midlata. Ito pala, tiganan siya, nakagatang tamat ko. 50 kilos. Well, do pa lang. Noon tuitit ko kinabakit ko, akit, tiga diso. Daman lang basit papananta. Ha? Yay. Ikorubam nita, ipadayam. Padayak? Padayam, sige. Awan ti mo awan sumalsal mo, padayam mo. Tiyo mo na nga balay. Yan, nagpinda ti sky blue. Okay? Iparking mo na lang, Parking mo pa na. Paigid mo. Amo sa saran tarawangan, nagit magnat na sumret. Abay, pahanan din Bantay ka dito, Ha? Sa mo pang panahon tilukan. Mabitak lang. Siguro, patiduglaon na ito may isang oras. Sino pa palamin ta? Tagtagari. No't makitam, no sa dilon takakitaam, ibatam sa jay, hamoy tugtugot, hamoy awawid. Dadaket ko sa wan. What you see here, leave it here. Kaya, isla military role. Lalawag ka rin kayong. Lalawag ka. Wow. Kayong, nagpinasat ang mangilok ti ruangan. Nabindas. Mayat, okay man lang. Okay na pintas. Kata, mailiwa kami ni so nga umaytad to. Ayong, ala ka. Psst, tagtagari. Nakita ka mismo anong name, hindi makastrekan ni Kayong Henry na ginarakop da sa nagpinisito. Ako, tamad kaya maramid mo Kayong laka. Ay, talipay ni Kayong. Nag-urek na din ang kumutalan na. Tidugo na yun tamay isang oras ko na. Naalag sa cellphone ko. Na matubrak nga ro dita. Umat nga ro babaling ko tawagan. Tagtakahanak ka nag-uray manong name. Kaya nga paminduan na nga, pamintlo na nga tayo. Tapos diyan lapsat na ang tori mo pa'y sangapulo. Pumit nga ro. Makabulan min nga kadwa, so nga mailiw nga ta. So mo lang nga tawagan na no ko, sa da tumawag kang kuha na. Inagamit kami manong name hindi mo pa'y nabunasan tilin, et mo bayaw.
Kasanungat kaming gapot na nabayag, 2 bulan, napangamin Manila. Ala nga ala. Iba't siya, ni bakit ko ako namuna ni bakit ko talagang danili rin ba makadlaw to nga ro na. Ni bakit mo? Ni Abirat. Kawa gaya. Ano na ako? What you see here, live it here. Okay? Mayat ka ko na. Kayong. Mayata kayong. Kasanon no mamuan ni Abirat nga sambot na siya tinanggapon na. Iba ka siya atabong ng ibaga. At tundo na ka ano siya ng ibaga. Abay, nagsasagita ka kadikin ni bakit ko. Mayat ka diya. Oray no, labas-labasan ng latano. Di ba gununi? Diyan mo na gununi Ano ba't sa lusod? Kumusta negosyo yo? Gusto mo biyahe? Kayong Nayon ng mga sweldo, kayong. Ana? Itangang basit tinahalata. Napantanagatang, isupi pa ng layon ko. No, ado nga rin maalata. Magbali naman nga, 2,000 nga rin. Sige. 1,500. Nawang ko na. No, adot, makalapa. Adot, magatang ta. Then, siyempre, im-increase. Kaya di mamon manong name iti asawa. Ingato na soldo. Ingato na, no, lagi da, adot, magatang. Nagbaling nga 1,500. Mamom, Simon, salat ako manay Kapigsar nga gastos kita nagta. 1,500 per day ko. Ang pero manay. Dagdag pa yun sa bulak na kita mo opisina. Halat ang umanay. Kit no makapanunot ka ti extra nga pakakitam ti kwarta. Makarami ka. Kas kumana. Basta. Diskarte. Basta. Diskarte. Ano nga tanong ko mangupat at tilugan sa umutang tatipuunan. Agatang akmat ang sulo Ano? Kakumpitan si Manong? Nagloko ka. Yan tangi. Nasursurok mo tayo. Simon, haamo kompetensya ni Manong ko. Hapay mo? Matutsukinan. Kitsi ka nga mamudak mo tayo. Baka na asinagpit iriknak na kita suki at adada nga syakti ka sa salita dagin ni Manong mo. Amo gandaten nga kontraen mo nung kalabanan ni Manong. Di ka lang mabain. Inhala na ka ang trabaho, agsualdot ka sa katakkel, wala pasan na kakompetensya madi ka di. Madi nang ro na kit, awmat nga ro pagpunan ta. Kaya awmat lugan ta. Agurnong ta, kasangord nga makaurnong ta. Kita nakakaasyak lamang yan, anay data sweldo. Damat kita pampamuspusag dita, no, damat kita makwarta, nga maitulong ti sweldo, kamamot lang ta. Iso adda na pintas, mangyupar ken ka, tinapintas, nga pakakitaan ti kwarta, shoot na minsan Manong Nemi nagsakit ni Manong Henry. Napanakakit. Ay, sa tadakan, Simon, Manang, Abirat, abay, hanggang makabangon ni Manong mo. Ano nga rin? Hamot nga rin mabaling di ka mapan, kapot aguro ora di suki yung mga lapan. Kaya aguro ora di suki yung itis tandaan. Ano nga rin? Kaya sulo mo na. Masulok ka rin tagbagkat. Alisto lang data, Abirat. Agpatulong ka karig di mangalap, nagkarga. Ita.
Uno, mangkita ka natin, mabali mo tandaanan. Nga taga-igid ti baybay. Adod jay. Ken no, astamat din nga, agada ka ti tiyandaan, mangkita ka karitay kargador. Una sino man dita nga, empleyado tiyandaan. Tandanam. Itay ko ilistam di tandan at no, danto ka. Mawatan kahit ko sawen. Sige. Hindi pa yung arot. Lang arot yan. Orin na kaargamot yan dito tiklis. Dato yun ay. Dato ito paggatang mo. Nintid ko kang garato yun, ha? Okay? Sige. Basta, bilangin mo't lang, ha? Sige. Okay? May tikwanta, ha? Awan sweetik. Si kami na pirat. Ang kumarami deta. Kasi ano, wala din sisyak. Doble soldo ko na. Una, sisyak yan. Di Kasi nga ron, tinapasamak manong nemi, nagpatulong nga karigitay, tag-igit ti baybay, nga nagkarga, yan. Tinandanak mo dida. Pasan na, umuna nga tiyandaan. Ikan! Henry! Tuwan! Awan ni Henry, namanong Henry, check lang. Ni Simon daw, ni Simon. Hi, Simon. Hi, madam. Katang amin di kita. Hangiso amin na madam, kita dumat suki mi. Okay. Kanang di 50 kilos. Apo, nagadon? Ato pwesto. Amamunak ni Henry. Amok ang amamunak ka, kabuta. Isot ka sa sarita mo ka. Kita, kabutawan ni Henry, ni Kayo Henry, di siya ka sarita. Okay, 50 kilos, ha? Okay. Ay bang mo, di kita binmon, tayo isot kilo. Hanga siya ako, may mesa. Awan sweetik, ha? Awan sweetik ta kilo. Amok no manong amin na kilo dito, eh. Awawan palagtalik mo kanya. Makati. Tagtugaw dyan. Ana, nagkape kan? Pagkapay ka, madam? Pagkapay ka. Moto mo na yan. 38 ko. Sige, madam. Kita man talangak. Numano. Sila. Ubing talangam eh. Kapot ubing ang bahay. 38 mo na? 48 ko. Basta. Kasla kataab talang. Nagagasgasat nila kayo mo, tanapintas ka. Bahalo ako, uy. Ano? Bahalo ako. Kadi. Sapsapol ako nga rin, mang bembang kanya, na mailiwag eh. Mawaling ka? Agkat katawan naklaing madam. Agunin ka na kaya mo. Dagasan, dumagas ka nga, dumagas lang na pa. Kapag beat lang. Tinduglawan na natakwa. 30 to 45 minutes. 30 minutes, 45 minutes. Manong naming idiagbayad din so na gusto mo lang? Gusto. Dito pa. Ano rito? Para kayong ka dito. Para kayong ka lang dito. 10,000 dito. Ha? Isla mo na bayadan na. Ano ganun? Mo pa kayat? 10,000 per bembang. Pangigda ka dito. Gusto nga na kayo. Ora kita, adumat dinaksay tala ako mo. Ita pala di balay. Asa diglado ti balay. Iparking mo na lang nga, dato ka. Sa mong siraan na mga nadagtakaw. Anan. Sige, nadapay namin na ito. Sige. Dahil 20 bagbaga ni Jessa, manong name no, adda extra, mabalin mo kakakitaan ti kwarta, aramidam ko na. Isot ng ibaga. Di ba? Ngayon din ang ibaga nga siya, ng style. Ngayon dito man, timabali yung pangwartaan, di ba?
Double purpose. Manong nemi na pintas ti balay na. Bak nang dato nga balo. Nagita kayo anak mo. Amin trabaho dan. Sino ka dongor ito? Teka tulong ko. Day! Ay, bandam. Tati doy. Baka kaya't mo mapan nag-shopping beat. Ito yan. Sang haribo. Eh. Dagay mo ka adwa, madam. Ilan? Ilan? Sige, madam. Amat sa makaisturbo, papahanawbay lang. Inikak ti kwarta na, tapno hang ipulpulong karagitan na ko. Tagan, tapno makaatuta. Manong name 48 years old. Nakakinis manong name ti kotis na. Kasi at tapik din na pinpintas ti pamagin ng ni Jess ang asawa ko. Inaramid ko iti amin na tapno nagastagat mapagustuhan opo. Pigsakit ti aran ang kinasog na naya. Sumidla pinapanaw naman nun name di babaonin na. Tapno nagastagat hanggang makangig dayjay. Baka numangag na ti asog kin aring ang nakit umapal. Baka pakibembang iso. Nalapsat mo nga ron ni Inda. Manong name di nakaryaan ti loko. Nakun. May sampay. Alan, maminsampay. Alan, maminsampay. Tanday. Ninayod na nalat 5,000 to 10,000 man. Okay na. Umayatin. Nakaroon. Sa ulitin na. Cellphone number mo. Ilista mo. Ipunbok mo. 0949. Badlogak yun. Kung kunak tinakam ko man. Walking distance lang. Manipo dito ka na ditsandaan. Adan. Intuloy ko nga rin manong name iti nagpapagatan. Dimagas ka nagitay tiyandaan. Naging ka nakadano iti ilimi. Dapat na nabati. Sulimpang ko ay di pwesto ni Abira. Nakamano ka ngay. Damit basit manang. Nadidristaan. Yapon ito masigod. Ito. Expenses. Okay. Adong artiko kamat. 1.5, di ba? Ikat kapot agsulsulok mo ito na abirat agad. Diduble mo ito na. Kasta? Kawin. Wala nga madumat. Natandaan. Diyan lang, igit ti ba natandaan. Hindi may isang tiyandaan. Daduman tiyandaan, kapot ako kinaya ko. Sige. Nagsusulok ka, duble. Pugat nakamanuwak, ito dahi tangal daw man. Sagiwisiwa ka nagawid hinggang nakasangpet ang sagsagawisag pala. Naragsak ka man ito lakay. Sinulok Huwag nga rin masakit ni Manong Henry. Kahit di impaduble ka dyan sweldo. Sinulok. Banbanlo ka, perbi. Kabanbanlo. Pwede nga rin kahit masapol ko. Uy, neta. Ano na ito ako rin? Huwag ka. Nang lipatan yung doli. Uy, ano na ito 15,000. Sa rin ito sweldo. Di 18,000. Nahanam ti 15,000. Di ba? Ako nang babaling ko nga pag-extraan kat aramidet. Kasano? Among nga damdamagin na basta adda. Magbingit akit Kaya nung orti-kwarta, bingit na ba sita? Kuwatang di ko nabayagan nga ng sibro Mano-manorod. Butinda ko 48,000. Nagadumatin, nandito lang 5,000. Napakit nga mina. Nga? Nasaan ko in safety di kaya tuma. Loko ka.
kakaiso na nga nakachamba kita. Mayat man. Makaitso ko kan doon rabi, madamdama. Nabanugak. Siyak, nagsulsulo ak, di nabanugak. Di na pagustuhan. Wala, kidandan to. Pinugusto ka kapilitan di asawak manong. Di asawak nga rin. Nakadlaw. Doon samat lang yung positsita mo sa bali lakay. Abay, nakitid. Adamat dagit tiyampo na, nakitid. Adamat dagit tapos lo. Tama. Kapos siguro tanabadno ka. Gasam ta sisyak, tinagbakbag ka. Sige. Thank you. Kastan to ko mamanin. Kaya? Nambad nga tabad ng inaldaw ang. Pa extra lang deta. Mabaling maminsan ti makalawas kasi dyan. No, maminsan ti makalawas nga 15,000 mo. Di ba yan? Sige. Malag-anon ti tao. Iliagkuyog kami manen manong name kinikayong Henry di magasmat manen. Umuna kumapay mapandagatang ang bayaw sa kaduwagas. Mailiw ka no. Saan nagkapukat sakit. Damang mabignat ka. Kayang-kaya. Nabayag siguro mo sa mga binangbang ni bakit mo na. Nabayagin na. Isunalatan. Yan tangit ubing ginapimpintas. Kayo. Hindi malpasan na kita. What you see here, leave it here. Okay? Okay kayo? Sige. Tuloy. Barbari ng Santa mabisit. Umunamit ba yung bangin sakbay mapanda. Makabibisit, baka awan nakalapan na kita mangalap ta. Yung madumat manong name na kita nakalapan na adumat manan na kita nagatang mi ket idi dumagas kami ito muna nga Kaya, bayaw. Siya mamatay ada papanan na. Papanam. Da, papanam. Papanam. Da. Kasi bilang. Hello, madam. Orahin ka. Ada kitan? Ada kami. Lagi tayo ubing ko tayo kumatang. Biniling kita. Wala. Panahon pala ito ng Henry. Nakatoy. Sige nga rin. Bayaw. Mabit lang. Atin tubit lang ako na siguro tamay sa oras. Hala? Ada matagdakasan dito? Ang kunnging kaskaso, manong na yung check ang mga sinurot na gayam tiloko kayo ko. Diba? Di rumuara ko nga pumanaw. Kayo? Apa yung aminak din na nun? Amok de dyan nga madam. Among ka din nga siyak talaloko na. Ngam kapot adamat ni Eva. So nga kayan. Mayaw. Sikapan na ko na. What you see here, leave it here. Wala nga kabsat ko ti asawam. Ayong. Ano nga ron? Kabsat ko ti asawam. Itulok ko kadlatang, lipliputan ti kabsat ko. Pengurot siya. Kaya di mo nakapkapi din ti asawak. Ayong, nagdakil ti maitulong ni Madam Lucing. Nabangbang na ito yun. Masapul mi ti asawa. Kaano pila ito? Hindi awang ka. Hindi itag ko kinibakat ko. Gusto kong nilagsak na. Ngit imbagam? Nung nagkapa na? Haan na. Diskartek mo na. Isumalat ng ibaga. No, anda mabali mo pag-discard yan dita nga pakanayunan ta kwarta nga paawaten mo tandan mo aramidan mo na. Gabuto kasapulan kami.
Siyak timang mangted ka ni Eva, sika? Dahil nga madam timang mangted ka? Unfair. Awang bibiyang kuntan. Oh, siyak ti, damo kay, si kamit lang ko na nga, adadyahin na ka, dahil nga madam Lusing, hamon kinaya, gabutada ni Eva. So ita, agriri ka, no, aping siyak. Dito sa matin, santa pag kinawatan ng kayo. Manangarod. Isar din mo, ha, mo liplipotan ti, kapsat ko, abot asawa, kapsat ko. Ito nga pagarigan, tapalubusan na klata ni Jessa, ang kapsat mo. Imposible. Posible. Kapot at damot may ganan na kwarta. Imposible dahil. Sikat aggas-gastos, ikam kwarta babae, inapibinas kanyak, siya ikanak kwarta. Dadangar ti madi. Anangarod, isinak ni madam, kat sikat sumublat, kasi jay, ori na dua, madi kayo, madi. Allah ka. Allah nga dua. Madi. Makabubwisit dahil at negosyo. Habang nga ka, sungad ka kunat, tinulod na kmanten, di adada makabwisit din. Sika, sikat bang mangtid ka niya ba, siyak ngay, siyak ti ikan na. Nantan, maliwan na tumagsaritaan na ita. Noon niya trumpeng aramitin, dapas na jak kayat nalipliputam ti kapsat ko. Manong name nalidayak na dinteng dito balay. Abay lakay, awan na diskartem. Awan na la. Ganda. Oh, kapag orad naliday ka. Dito yun eh. Basbasit ita. Basbasit ita. Sa nga pulo lang. Kanya dito sweldo. 1.5. Di ka naka 11.5 kayo ta. Bumayat man. Inaldo ko nga niya. Sabi ko rin, nagsanay ka. Ano sa amin nga nagkinawatan kinimalong mo? Ano saan yung nagkinawatan? Ano saan yung nagkinawatan? Diyan mo nakasanok pa ng iba kakeng ka. Tawag ka ni Manong, haanin? Ano? Sabi di mo kayo tatawagan sa pagsulot-sudak. Apay, ano problema? Di mo ka di sa lutsudin, nung nagkapuan na ta, sangat, dadi 15,000, kanya ta 10,000. Diskarte mo. Noon naman diskarte mo na kitso. Nagkapuiti may isang babae, nga suki mi. Intend na nga bonus. Suki mi. Nga nagkursunada kanya. Pakawanan nak desa. Siya akong tiagpud no ka. Sakbay, nga ni Manong mo't mangibaga. Ana, dadat saan nyo nagkinawatan? Tada babaim, lipliputan nak, nakabsat ni Manong. Damat babae na. Imuno na. Allah ka. Kunak idea. Ngam ko na naman. What you see here, leave it here. Hanggang ibagbakay ni pakit ko. Kaya kaputa saritaan ti agkayo nga. Tungo na ka. Hindi adamat akurso na kanya. Kinaduktalan na. Paritan na. Kapsat ko, asawang ko na. Ano? Kunak ba't kang kuha na? Masapul mi na ito, kini Jessa. Diskartek dito. Sika nga. Imbas nga, day babait mangtid,
king ka. Sikat mang mangtid ka rin yung babae. Ano, ti ko. Madina. Tayo mo una ka nung nagkursunan na rin dyan nga babae, kayang kuha ng imsan ng kinayatad ng sa bali. Ubing kinabinpintas. Kada dyan nga babae, natatayagan ng siya. 10 years. Lakay. Hanggang po tag diskarte ka kunak. Ti mabalim mo sa bali ng pamataudan ti kwarta. Kasama tinaramid mo. Saan ko ibaga ka magkakamalala ka. Tapno, adamang kikat kwarta. Ada kwartaan, kamalala. Kimbagat kasta. Di, kunak kayong manong mo, isinam di babae, isinak mo di babae. Tapno pantay, patas. Kunang bata. Kunana. Ang tawag man ni manong. May bagbaga. May baga kang da babae na. O ano, salita ka mong ni manong. O bagdanagang. Siyak di makamukin ni manong. Speaker mo nga din. Sige. Si Mungbat. Hello, Jessa. Manong. Kawabay. At kano saan yung nagkinawatan kini Simon? Ano sa amin nagkinawatan? May panggap ti babae. Yung baga na ka di? Ano babae? Si kakanuhan ti muna. Ita, paritam. Kasanong jak paritan, kabsat ka nga liputan na. Yan yung armanang. Napiyapay ka ni Simon ta, isot maikan. Nakil ti maitulong na. Kahit mo sawan, palubusam ti asawam. Gapot na makatulong, palubusan. Kaya mo't malipliputan. Mapanunot mo dito, ha? Kasanungar din ni Manang. Kitlipliputan. So, kung kunaking kuha nang isina kung dahil nga babae, tisina mo tin babae. Kasta tulag yun. Uy. Sige. Isina yung nga di babae. Tala masarsarakan nyo. Numaamon deta, nipaket mo. Kanya mati marignana. Napia kanya katain pudno, di asawa. Sige. Amin to nga rapin di babae, iti negosyo mi. Kinisimon nga asawa mo. Ti magkadakes manong nemi limami is kanyak ni Kayong Henry. Kada sangat basol ko ken ka manong. Gapot ka di ka makapagbembang iti sa bali. Ori siyak mo na. Nyakatan mo pa. Agsinan talangan. Ano? Sinatan. Sumabol ka sa bali nga. Pakakitaan. Mangala ko sa bali kaduak. Daradakin ka. Dito hindi mauding ang biyahe tang kaduata. Bahala ka. Nagawid ak manong nemi o dito hindi mauding ka sweldok. Sabi mo, maudi ko naman eh. Hindi na kaya ka doon ni manong mo. Apay, isot ko na. Ngayon, mamam, ado di kita makamamu kanya. Mitisun. Unya nga rot kahit mo sa wanita. Madi ka, no? Kasi matinegosyo. Agawam di kita suki na kasi dyan. Ha, na? Suki na nata. Di mga alak, sa bala, suki. Kahit dumasukik ni madam, lusing. Dadakkel ti padagala na. Di mayat.
Sino madam? Di mo kadikayat. No, isot mang tadti, mang pabulot kadatat po una. Tam nagtultulit relasyon nyo? Haan? Negosyo lang. Sila mo lang pagbaga nga. Kayat ko, narumang adibiyat tayo. Kahit kung saan ka ang problema, doon da paggastusan na kita nagtanang na ron tayo pa nagbasa da. Sumayat ka man o saan. Ikasaroon, kagura na ka ni Manong. Ta kompetensya, mahanga kompetensya, tadigi dia suki na lata, kung nakumat. Di pagalan nat ikan, nga mangalap, iso na lata. Alis to, madlat, sumapaw, kasukik mo diya, nga mangalap. No, da iso na tawagatan, nagpapamyan na nakmat. Ado mo mangalap ta. Napaunuran, tigit, tibay-bay. Sige. Nganyat na mo madiskarte. Pagsayatan lang kita tibiyag tayo. Aramidam si mo. Dinig ka nagtigo signal manong name iti asawak. Tinawagak ni Madam Lucing. Hello. Abay. Nagkontra kayo nga nagkayong? Wen. Di na kayatin ang kadwa. Mayat ka? Pabuludan na ti pagpuunan. Kawa na. Basta exclusive na siya ti supplier. Maalam ko mga rudmet, amin. Ibuntun mo amin kanyak, tsak ti mga amo, nga mangilakon ka na kita do mga pa. Wala nga. Ado mo dito tiyandaan. Sige. No anan diya makayak, isudit mo kanya. Wala nga suki ka nakaasigod ni Henry. Kahit ka na. Ito kung nadang dati dang agkadwa, itan, agkakompetensyada. Kastat negosyo. Sige. Ngayon masapol ko tilugan. Adalugan ko dito eh. Sut-usa rin. Ito na order kita. Kito rin ito bigat. O may ka dito. May mo alang tidlukan dito. Kito ang gawid ka, iyawid mo. Tapno, daw madala paglugan ng mga gawid. Nakpalang magkita ka dito prospect ko kapag katangan. Kito pa sa amin itong bigatin Basta mo lagi itong agawan na kito mangalap ni Henry. Umay ka masabat ito ha? Taka ko agpabuenas tang muna. Sakbay ka rugita na ito'y negosyo ta. Kasi anong artibingay? Ganansya mo natin, ganansya ma. Ganansya kumadlat, ganansya. Basta, di po unang itid ko ka, intun mabalim mo ng isublim, tapno awanin ti utang mo. Kasi anong arti, kadabembang. Ang problema ito na ita. Ang problema kanyak no kwarta. Hindi ka sarita kong ti asawak. Sa paik nubigat. Papanam. Mapangko alang tilukan ni Madam Suling. Lusing ko na. Lusing. Iso mang titipo na. So paggatan ko. Iso't pagibagsakak dumanot kaya na. Sa ko ituloy. Agalat suki. Aging gana dito Sinong bagsakam nga rin dito Kaya doon na dita. Nagkasapula at ikan. Nuhayat mo agad. Mga rami talipapak. Masikat agbantay. Ewan niya. Unsa. Baka na nagpinpinas ti negosyo tangim ni Manong. Talaga Ada daw masudsota. Ngayon kasanong orden? At Madam Lucing?
itultuloy mo. Isut makatulong ka datan, Jessa. Inakanak ti pamalubos, di ba? Yung di mo kayat, babaling umat ng babawi, sige. Gusto nga rigat ti biyagitan. Tinaskin ka ta, sika, asawak, agawid ka. Itad mo kanyak kapag masapulang. Gasta na rin tinabasamak manong nemi nadanak ti ado nga suki nga mangganap. Ta medyo impangpangatok ti presyo manong nemi. Panaggatang ko katakwada. Mayat man. Sige man. Ore basit maganan siya. Ore 50 lang ti kukwak. Iti may sa kilo ano, okay. Tinapatay. Ket ado di kiti suki. Ang kanaway na mapunpun no manong nemi ti lugan ko. Ore ag may sa ado matlat na digitay umasadag na tumulong at tandaan. No bumagsak ako manong nemi dito tiyandaan nga pwesto ni Madam Lusing, di ubingnan, di makaamon. Makamo kayo na. Oy, one boss. Papanak tumuting kini Lusing. Ay, dito ka nagned. Ha? Ano? Dito ka nagned. Hanggang gawaw siya balay tarantada. Ti pamilyak, tinapatag. Awang kas tangatulak. Ngim, kayat ni bagat mo. Kat makatulong ka kada kami. Ang kasama, dalukang kon. O, siyempre, iyawid ko pa eh. Nakasukik ka mangalap. Sigurado pa eh. Ore, basit di maganan siya. Basta, adda inayon mo. Basta, perbemba. Ngamang inaw daw magkutunga. Naging manon nemi nga nang pwesto paiso ni Jess ang asawa iti talipapa. Nangalapay ti kadwa naman nemi tapno adasweldoan na nga padan na naglako ag bantay. Ket ni maya naganan. Diri mamo ni manong Henry manong nemi di pasamak imay. Simon! Kayo. Talagang kinumpitan siya na ka. Ayong ni man lang madang Lusing ti sukim na naadat. Kabilitan nga maalaki sunat, isot ng titipunan. Isot ti akinlugan ti pagluglugan na. Isot ng titipunan. Nung basta tuloy lahat relasyon nyo. Damat pa malubos ti kapsat mo. Imposible. Or damag yung kumuha naman. Sika, intuloy yung matlagay na iba. Kapilitan na. Ang nalalang, ang sika manong. Ang sipot ta. Nakatulong ka na kami ni Madam. Idin to tas ka. Agpagpugrutan na ka. O na yun, mabawi ka na ayap ka nga. No, hindi ko magbabawi ka kayo. Kahit naamom tinegosyo. Ang kakupkupit ng siya manong nilaing Madam Lusing tinaalak nga ro ako sukim. Kapilitan ng iso, naalak iso na, ang sipot iso agpupunan. Iso nga mo ko na yung kinalabang ka. Eh, napipitas matindip. Negosyo mo, siyak ng siyak. Depende, diskarte manong. Kahit nung kaspagarigan, kahit mo napaminta sa kita, adalt ka diskarte. At tayo, adapin, talipapam dito eh. Check, pwesto ni bakat ko yung tiyandaan. Kasi ka hindi kagbaybayad. Awad entrada. Adda manong. Adda. Itod mi ti barangay. Kasta? Oy. Damat pamalubos ni kapitan. Damat lang permit mi. Baka umatidog datang ako. Ado di kita mayat naglako. Agnegosyo nga barangayan tayo. Talipapa. Iti barangay. Nga paggatang ka dagiti ikan. Oh, di mayat. Siyang amin timang supply. Paliwakon din negosyo. Sika din ang isuruhan niya. Sika kito makompetensya. Kinagyaman na kindiyaman no, tintugod na. Kanyang amunak kini Madam Lusing.
Kadakkel mo tinito may tultulong na kada kami. Mapagraduar mi lagi dita upat nga anak mi ti college. Bayaw kita maragsak malaulay. Ket nunas kang ituloy mi negosyo, kita ituloy mi. Kinasarita siguro ni Manong Henry ti kabsat na manong gabotay baga ni Jess sa kanya. Kinasarita nak ni Manong Henry. Ape ka nung ipalubos ko. Nalipliputan na. Kulang malakit. No kalakit pagsayatan ti pamilya apakit nga saan. No, tima di akit ay lipliputan lang aro din. Isupel at ti paggastusan. Di ba? Okay lang manong wala ka. Basta gawid ka. Amo sa among sangsang patanda dyan, dagasam lang. Dagasak akpilita ka, dagsak ka. Sukik nga ron. Iksupet agpupunan. Kahit kumusta? Ay na. Adot yung mayat nagnegosyo lang ay. Ititali pa pa. So nga, gabutang, napindas kami na yung pwesto. Paglabasan ti ba nung barangay. Sakit makinamlata presko at masigudan nga maikanti ice. O, preskong presko. Anarad. Nagrador to, tinaw na anak ta. Sumarasaro ron na kita talo. Ay, taludan na dati college. Into naggraduar ti nauna, duwa mabati, into naggraduar ti may kadua, adada nga duwa, no kan, inaudi nga duwa, ti dati college. Lakaya, mapagraduar tarakin din na kita nagta. Isardin mo ton. Tinegosyo? Ti panagkasosyo yok kini Madam Lucing. Tano kasano laeng makaibaga ak lagi diti puunan kumatang tayo ti bukod na lugan. Ken kumatang adala pagpuunan tayo. Ket no kasano lang. Tapno maamuak nga talaga nga isina mo. Kumuyo ka ken ka. No danton lugan ta, ito puunan ta, kumuyo ka ken ka, tadata nga duat mapan aggatang ti ikan, kaya nagibagsak ka rin tiyandaan. Tapno sa among nga dagdaga sa ni Madam Lucing. Dalawag. Basta nga ron, tinapasamak manong nemi nagurnong kami. Ilagraduaren manong nemi dagiti dua, timulong damaten. Tumultulong damaten manong. Tano dyan, daswaldo da manong nemi ornungan da, inayon yung puunan. Inayon yung puunan. Kung nasaan manong nemi, nagguduaan da, nagbingayan, nagloan manong nemi. Dejay lukan, pick up. Tang, Jun, dan bukod yung alukan. Napindas, brand new. Nagyaman kami. Ang ngayon, dinggatang miya kat inutin yung sukatan. Tapos di ka sa takit, makuha namin lang da negosyo. Oh, no problem, basta di ka pegas asawa. Tumulong kayo bala kanigdwa at diyo hampay nagradua. Aging kama ng nemi ngayon baga kay di Madam Lucing. Padamatin bukod kong alugan. Madam. Padamatin bukod kong apuunan. Anat kahit mo sawan. Di mo kaya? Kahit ka nagbaling nga soki, tadot alalaim. Isibiro mi natin, lugan mi, kaduak ni Mrs. Gurgurdyaan ako ni Mrs. Okay, gusto ko na, Simon, napaot mo din panagkarelasyon ta. Sige. Hanggang ba't nakayat kaagaho dito pamilya mo. Saan ang kakasta? Kahit ko agragsak, ngagpadpada kami agragsak, hindi pamilya mo. Nga awantag sa gaba. Thank you. Dakil tinay tulong mo kada kami. Big ganay baga nakib dito. Okay? Napintas sa panaginad, napintas sa panagsina. Isublim, nagitinted ko. Tapos na di kasta, na okay. Nadalugan mo,
So kinaklata, ako problema. Gamat no kasta. Nagsardengan ni kayong Henry manong name iti day nga negosyo na ta imun unana na imun unada nakapag-graduar digiti anak. Adama digiti kuntaway nga may sumarungkat. Kayo, awalan niya awid mo ikan. Da, para kata kami. Magibaga ko man. Gamala di papa. Ibagam kini kabagis mo. Hamon nga baybayadan. Ibagan lakay ko na. Ay, ibagan yung lakay mo yung hamon nga baybayadan kayo. Sige, kayo. Kahit kumusta ngay. Dapat laduwang nga nagladuar na anak mi. Ang bali at nabukod yung negosyo. Awang kayon kinilusing. Awarin. Mambantayan anak mo at nikabagis mo. Guardiado ako. Tapos na. Hindi ang dama manong name isupel lang matinegosyo mi ti asawa. Nim saan na kasi nga adu. Kalkalingan na lang. Napiya nga pagpaspasyaran mi, pangalala mi ti libre nga masidami, manong name ken masuplayan mi di kita sumugman nga suki mi. Ken nagbiag lata talipapa iti barangay mi manong. Narito ti bambanlayan mi asawa. Nukas nga po kami tamyanan ka makay-deliver kaming kadagitay at suki mi iti na dumod-dumad siyandaan. Neto nga rin, di ba kasalita, manong naming at minsan kahit kasya tinapasamak. Naman pa pinanubusan ti asawa, gabot na makatulong nga rin. Teko na da manong naming nga aramidam ti amin na pumuspusan, agbalagi kalaki di kadagiti arapaap mo, para iti pamilya. Ure kay papanan na nga mailabsing iti paglantagan. Sabi ko man, tinakaibati ak iti adal, liwliwak ang pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak ka nagdengeg, ken nagbuya more power to your program. Tuwing nga nagyaman nga pagkaya mo, Simon. Okay, Simon. Thank you, Matt Kangka. Thank you kadagiti nagbuya, ken